sir, dahil wala pa tayong unified database po across government agencies tulad sir ng ginagamit ng PSA at saka ng DSWD, wala pa pong paraan sa PhilHealth para automatic po natin na ma-filter or ma-register yung mga senior citizens natin. Kung baga sir, di natin sir na monitor na itong taong ito ay 60 years old na kaya automatic may membership na siya. Kaya ang kailangan pa po na gawin na ating member ay magpa-register po sa ating database. Ang advantage lang po ng nagpapa-register tayo is pag may mga benefits na po tayong i-avail, hindi na tayo magkakaroon ng mga unnecessary pa po na mga aasikasuhin. Pero kung meron naman po na na-confine na, magagamit naman po natin at magagamit. Pero ang concept lang po, sir, is dapat magkaroon tayo ng membership sa PhilHealth. Kung wala pa po tayong PhilHealth membership, pwede po tayong magpa-register through the Office of the Senior Citizen Affairs or yung OSCA office natin. Need lang po mag-fill up ng 2 copies ng PhilHealth member registration form. Ito, sir, yung parati natin pinag-uusapan na standard form ng PhilHealth na ginagamit po natin sa registration. Then mag-submit po tayo ng duly accomplished na form na ito sa ating OSCA at maghintay na lang po tayo ng ating member data record and identification card na binibigay po ng PhilHealth through the OSCA. Ngayon po, kung hindi naman po tayo, wala naman pong active na OSCA office sa ating barangay, pwede din po tayong dumiretso sa PhilHealth Local Health Insurance Offices. Meron po tayo niyan bawat probinsya. Ang gagawin ng yan, naputol na ano. Tawag uli ako, Ma'am Leri, ha. Naputol na yung ating call. Ano, yan. Sige. Doon na tayo sa pagparehistro kasi. Sa pagparehistro ng mga 60 years old. Yan. Sige, si Ma'am Leri. Yan, Ma'am Leri, go ahead po uli. Go ahead po. Yes. Yes po, sir. Para doon naman, sir, sa ating mga hindi pala pong access or wala naman na active na OSCA sa kanilang barangay, pwede din po sila na magdiretso na sa ating opisina na matatagpuan na po per province. So, PMRF po ulit ang isasubmit natin. Mag-attach po tayo ng isang 1-by-1 na photo. Mas preferably po ito na talagang taken within the last 6 months. Ano po? Then mag-present po tayo ng ating senior citizen identification card. At saka isubmit po ang ating PMRF doon sa ating mga PhilHealth offices. Iyan. O pwede pala dalawang paraan sa OSCA or sa PhilHealth Local Health Insurance Office sa mga probinsya. Ano po, Ma'am Leri? Yes po, sir. Yan. O yung mga magpaparegister sa mga ganito-ganito, pwede siguro magpaalalay sa mga apo nila o sa mga kakilala. Ano po? Yes po. Opo. Lalo na ngayon sa panahon ng pandemic po, sir, magbibigay na po tayo ng authorization. Opo. Ito, may babayaran ba na contribution ang mga members sa ilalim ng Senior Citizens Program? Ma'am Gigi, nasa linya si Ma'am Gigi? Ako na lang po sige, muna, diretso sir, na lang natin. Si Ma'am Gigi, excuse muna natin kasi mukhang may bisita at sa kanyang mansyon. Ma'am Gigi, kasi yung kanyang mansyon napakalaki kaya yung signal mahina. Nasa loob siya ng kanyang yung 38 story mansion. O may babayaran ba? Anghel ka po sana, sir. So may babayaran ba na kontribusyon ng mga members sa ilalim ng Senior Citizen Program, Ma'am Leri? Yan po ang good news, sir, kasi kapag tayo po ay nakapasok na sa database ng PhilHealth as senior citizen or lifetime member, wala na pong babayaran na contribution ang ating mga senior citizens. Ang premium contribution po ng mga na-enroll sa ilalim ng senior citizen category ay kukunin na po natin sa proceeds ng Republic Act 10351 or tinatawag po natin na syntax law. Yeah. So, ang national government na po ang mag-shoulder yun particular contribution. Opo, so ito pala ang syntax, ito kuan lang di pa lang to nagtagal na na-approve, di ba? May pakinabang na yung syntax law. Ano? Yun. Opo. Na-mention nyo kanina po yung mga senior citizens under lifetime membership. Senior citizens sa under lifetime membership. Ano po ito and ano ang pagkakaiba niya sa senior citizen category? Kasi dalawang category, senior citizens, lifetime membership, and senior citizen lang. Sige, go ahead, Ma'am Leri. Yes, sir. So, dalawa nga po, sir, ang category natin. Tama po yan, sir. Ang pagkakapareho nila, sir, is pareho na silang 60 years old and above. Ang pagkakaiba naman po ay dun sa contribution.
Para po dun sa ating lifetime members, ito po yung ating mga members na nag-edad na po ng 60 years old pataas. Pero may dati na po silang membership sa PhilHealth at nakapag-retire, nakaipon na po sila ng 120 months na contribution sa PhilHealth habang siya ay nagtatrabaho. Pero doon naman po sa ating mga senior citizen, kung bagay hindi po sila pa nakapasok sa ating system, ibig sabihin po hindi sila nakapagtrabaho, by virtue nga po of Republic Act for senior citizen, automatiko na rin po silang magiging member at makakapag-avail po ng ating mga benefit. So, sino-sino po ba ito, sir? Baka po kasi isipin nating mga member, 60 years old and above lang po. In general, sir, 60 years old and above po talaga yung ating binibigyan. Ito yung kasama na din, sir, yung ating mga records pa dun sa former Medicare programs ng SSS and GSIS. Pero para sa ating mga uniform personnel po, pwede din po silang makapag-avail kahit na sila po ay hindi pa 60 years old. Halimbawa po sila ay 56 years old and above, pero nakapagbayad na po sila ng 120 months, pwede din po silang makapag-avail. Sa atin naman po mga SSS, underground minor retirees, kapag age of 55 po ay pwede na silang mag-retire, makakapag-avail din po sila ng PhilHealth for as long as meron po silang 120 months of contribution. Yun. So, ito po as lifetime member. Pero again nga po, para sa ating mga senior citizen, kung po tayong mag-alala, kahit ano po ang category natin dito sa dalawang ito, tayo po ay makakapag-avail ng benefit. Yan, opo. Now, yung mga paano mag-register bilang lifetime member, Ma'am Leri? Yan, yung mga lifetime members po natin, ito na yung dati natin ng mga employees na nakapag-retire na at nakapag-contribute ng 120 months of worth of contribution. So, ang category po natin, kailangan mag-change siya from employed to lifetime member. Dapat po tayo mag-submit ng mga requirements. Ang requirements po dito ay 2 PhilHealth member registration form. Mag-attach din po tayo ng ating latest na 1-by-1 picture, 2 copies po yan, at saka 2 valid IDs. Pwede din po natin na ibigay ang ating SSS pensioner documents. Nandyan po yung photocopy ng disability or retirement indicating the date of retirement, saka yung effectivity date po ng ating pension. Pwede din po, mag-attach din po tayo ng photocopy ng effectivity ng ating date of retirement. Para po sa GSIS pensioners, yung photocopy naman po ng certification or letter of approval sa retirement and yung retirement voucher po na issued ng GSIS. Para po para sa uniform personnel, sir, yung general special or bureau order ang hinihingi natin, yung certification or letter of approval ng retirement at saka photocopy po ng statement of services. For mga individuals po na wala dito, photocopy, sir, ng official receipt natin sa premium payments sa PhilHealth, saka iba pa pong dokumento na pwede po natin mapagbasehan ng payment niya ng premium. So again po, ang dapat ma-establish natin, sir, is meron siyang 120 months of contribution. Yan, opo. Now, how could we avail? Paano makakapag-avail ng benepisyo ang mga senior citizen at yung lifetime members? Ayan. So, tayo po ngayon ay meron ng lifetime or senior citizen member card. Kung ang ating pong napiling paggamutan ay meron ng PhilHealth portal, ipakita lamang po ang ating PhilHealth ID at magpatulong po tayo sa empleyado sa hospital kasi meron naman po mga portals ang ating hospital. Kung wala naman po, pwede tayong mag-submit ng mga dokumentong ito sa billing section. Ang ating pong PhilHealth claim form, signature form, dapat po ay properly filled up ito. Pwede din po tayo mag-submit ng senior citizen ID o anuman pong ID kung saan nakasaad ang buong pangalan, date of birth, kasarian, at saka yung ating pong address at kopya ng ating member data record. Ang parating natin nire-remind, sir, sa ating mga members na kapag tayo po ay mag-a-avail, siguraduhin po muna na naibawas yung 12% na VAT exemption at 20% na senior citizen discount sa total bill bago po ibawas ang PhilHealth benefits. Yan. And yung matitira doon na yun sa kontribusyon, yung ibabayad na ng member. Ano Yes, yung mga ano ang mga iba't ibang benepisyo na pwedeng ma-avail po nila?
Yan. Technically, sir, madami tayong types of benefits. Ang main benefits natin, meron po tayong inpatient benefits, Z benefits, at saka outpatient benefits. Mabilisan lang po, sir, ang mga inpatient benefits po natin. Ito yung mga kailangan po ng 24 hours or more na confinement. Some of our packages po, gaya ng pneumonia, stroke, hypertension, asthma, may mga packages po tayo para dyan. Sa C benefit naman po, ito yung mga malulubhang karamdaman. Ibig sabihin po, medyo malaki yung financial constraints sa ating mga members, kagaya po ng kidney transplantation, coronary artery bypass graft, prostate cancer, breast cancer. So, ang mga packages po natin dyan ranging from 100,000 to 600,000. So, kung meron po tayong inpatient, syempre meron po tayo, sir, na outpatient benefits. Ito po yung mga benefits natin na hindi na nangangailangan na ma-admit. Most of the time po, ang ating mga senior citizens, ang na-avail nila ay cataract extraction. Yung package po natin dyan is 16,000 per eye. Ibigat package po, 4,000 pesos at animal bite package po na 3,000 pesos. Mahalaga din, sir, na malaman na ating mga members na meron po tayo na 45 days na araw ng pagpapa-hospital sa isang taon. 45 days din po para sa ating mga dependents. So kung tayo po ay may dependents na 3, yung 45 days po i-divide yun ng 3 natin na dependents. Wala na po na dapat na bayaran para sa buong gastusin at pagpapagamot sa lahat ng pampubliko at selected private hospitals po sa ating mga senior citizen dahil po ito sa no billing policy ng PhilHealth. At libre po ang pagpapagamot kung na-confine po sa PhilHealth ward or service bed sa pampublikong ospital. Libre din po ang serbisyo ng mga doktor ayon sa patakarang ito, kaya bawal po silang maningil sa mga pasyente. Yeah. So yung advice lang sa ating mga members. Opo, okay. So, with that, Mama Leri, kung meron ka pang gustong idagdag para sa ating mga butihing senior citizens na nakikinig, go ahead po, Ma'am Leri. Yan, lubos kami, sir, na nagpapasalamat at pagpupugay po kami para sa ating mga senior citizens. Dahil alam po namin, sir, na lalong-lalo na po sa Usapang Philhealth sa DZGB, ang mga avid listeners po talaga natin belonging to this category. And malaking impact din po sa amin na nalalaman namin na nakakatulong kami sa kanila to the fullest of our capacity. Nais po namin siguraduhin sa ating mga senior citizens, lahat para na din po sa lahat ng Bicolano, na nandito lang po ang PhilHealth Regional Office 5 para magbigay ng dekalidad na serbisyo always. Sa ngalan po ng aming Regional Vice President, bukas po ang ating mga regional office at ating mga local health insurance offices na matatagpuan po sa bawat probinsya within Bicol. 8 o'clock to 5 o'clock po tayo bukas. Kaya kung sila po ay may mga katanungan, pwede pong mag-reach out naman sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5, Bicol Region, or tumawag po tayo sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Thank you so much po, Sir Pio, for this opportunity. Opo, the pleasure is ours and mine, Ma'am Leri, and lubha akong tuwang-tuwa ngayon at nakaniig kita solong-solo. Kahit sa boses lang, sir. Nawala si Ma'am Gigi kasi malalim yung signal. So, thank you so much, Ma'am Leri. Till next episode po ng Usapang Philhealth sa pangalan ni Ma'am Gigi, as ni Ma'am Leri. Ako po, si Pio Fernandez. Inyong napakinggan ang programa Usapang Philhealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang Philhealth. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Residol Forte, lakas